What the hell? Ang bobo mo talagang matanda ka! Pinagsabihan na kita, hindi ba? Pero ang tanga-tanga mo talaga, Loleng! Sinabi ko nang ayoko sa hibiscus tea. Pero anong ginawa mo? Binigyan mo ako ng hibiscus tea! Bobo ka talaga! Stupid! Idiot! Pasensya na, Senyorita Jessica. Igagawa ko na lang po kayo ng panibago. Bobo! Alam mo ba ang dapat sa tea na ito? Ibuhos dyan sa ulo mo na matanda ka! Huwag naman, Senyora! Namnamin mo ang kabobohan mo! Maawa po kayo sa akin, Senyorita! Get out of here! Your presence disgusts me! Out! Now! Opo, Senyorita! Aalis na po ako! Bilisan mo! Opo! Oh my gosh, mga tanga! Ang simple-simple ng pinag-uutos ko, hindi nagawa ng tama! Mga taga-bukid nga naman! Mga ignoranteng mga boba! Welcome back sa ating channel. Para sa lahat ng mga mahilig sa kwentong aswang at kababalagan, huwag nating kalilimutang mag-subscribe sa ating channel. Lahat ng aming ilalahad mula mismo sa ating mga letter sender na hanggang ngayon nanginginig pa rin sa takot kapag naaalala nila ang kanilang nakaraan. Kwentong kilabot at katatakutan. Narito na ang ating tula sa araw na ito. Good morning, Daddy. Mukhang seryosong-seryoso ka dyan sa mga files na yan, ha? Oo, Iha. Kailangan ko talaga itong pag-aralan. By the way, kaya kita ipinatawag dahil kinausap ako ni Loleng. Anong sinabi sa'yo ng matandang yon? Malalago talaga siya sa akin. Jessica, pang-ilang katulong na ba natin si Loleng na inaalipusta mo? Nagpasya na si Loleng na aalis na siya dahil hindi niya raw kaya ang ugali mo. Wow! Coming from her! Really? Ang kapal, ha? Jessica, ano ka ba naman? Dad, ako nga eh. Matagal lang nagtitiis sa kapangitan ng pagmumukha niya. Duh! Natatakot nga akong tumingin sa kanya eh. Mukha siyang aswang. Ay, hindi ko na alam ang gagawin ko sa'yo, Jessica. Huwag na lang kaya akong kumuha ng maid para naman matuto ka. Oh, Dad, no! Kailangan ko ng maid. Alam mo namang, hindi ako sanay kumilos na mag-isa ng walang katulong. Ano na lang ang mangyayari sa akin kapag hindi mo hinanapan ng kapalit si Loleng? Sige. May inirekomenda sa akin ng kaibigan ko. Magaling daw na maid yun. Mabait din. Sana naman, huwag umalis dahil sa ugali mo. Oh, well, let's see about that, Daddy. Jessica, hindi ako nagbibiro. Bye, Dad. May date pa kami ni Marcus. See you later sa bahay. I love you. Napailing na lamang si Roberto sa ugali ng kanyang anak dahil sa pagiging abala niya sa trabaho. Palagi siyang walang sapat na oras para kay Jessica. Habang ito'y lumalaki, hindi niya natututukan ang paghubog sa ugali ng bata. Kaya naman, lumaki itong spoiled. Sa halip na presensya, ibinibigay niya na lamang rito ang lahat ng hinihingi nito. Yun ang naging paraan niya upang punan ang mga oras, araw at panahong hindi niya ito kasama. Ngunit mukhang nagkamali siya sapagkat tila lalo lamang napapasama ang ugali ng kanyang anak. Samantala, dumating ang araw ng pagpasok ng bagong kasambahay sa kanilang bahay. Una itong humarap kay Roberto. Hindi napigilang mapangiwi ng lalaki nang makita ang dalaga. Suot nito ang isang mahabang itim na saya at isang maluwag na blusa na may mahabang manggas. Ang mahaba at kulot nitong buhok ay tila hindi malang inaalagaan. May suot din itong malaking salamin sa mata na halatang mumurahin lamang. Matangkad ang dalaga. Tila mas matangkad pa kaysa kay Jessica.
Magandang umaga po sa inyo, Mayor. Magandang umaga rin sa'yo, Iha. Ay, maupo ka. Salamat po. Ano nga ulit ang pangalan mo, Iha? Kala Lili po, Mayor. Kapangalan mo ang isang uri ng bulaklak. Maganda. Maganda ang bulaklak na kaalalili. Salamat po. Siya nga po pala. Salamat po sa pagtanggap niyo sa akin bilang katulong ninyo dito. Kailangan ko po talaga ng trabaho. Walang anuman. Umalis kasi yung dating katulong namin. Ang magiging trabaho mo ay assistant ng anak ko, si Jessica. Lahat ng ipag-uutos niya, susundin mo. Huwag kang mag-alala. Tataasan ko pa ang sahod mo kapag tumagal ka sa trabaho mo. Kung ganun po, makakaasa po kayo. Mas pagbubutihin ko pa po ang trabaho ko. Seryosong tumango na lamang si Roberto kay Kalyalele dahil sa totoo lang, hindi man lang siya sigurado kung makatatagal nga ang dalaga sa magaspang na pag-uugali ni Jessica. Samantala, maagang nagtungo si Kalyalili sa malaking bahay nila Mayor Roberto. Bahagya niyang tinapunan ng tingin ang buong paligid bago tuloy-tuloy na pumasok. Ngunit bigla siyang napaatras nang may matinis na sigaw na umalingaw-ngaw sa kanyang likuran, dahilan upang ikagulat niya. Unbelievable! I leave for 1 minute and suddenly there's a monster in my house? Sino ka? Paano ka nakapasok dito, ha? Answer me! Ma'am, ako po si Kala Lili. Ako po ang bagong hire na maid. Ang kapalit po ng katulong na umalis nung nakaraang araw. Kalalili? Oh, really? Kawawa naman ang bulaklak ng kalalili at ipinangalan lang sa isang dugyot at pangit na katulad mo. Sino bang mga magulang mo? Hindi ba sila nahiya na ipangalan ka sa isang bulaklak? Siguro po, ikaw yung anak ni Mayor Roberto? Oh, of course, yes. I am Jessica Melrose de la Cuesta. Bakit ganyan ka makatingin? Ngayon ka lang ba nakakita ng kasing ganda ko, ha? Well, sa bagay, sa itsura mo na yan, mas gugustuhin ko na lang na wag mabuhay. Ew, you're hideous. Oh, wait. Naiintindihan mo ba ang mga sinasabi ko, ha? Okay, fine. I'll speak in Tagalog for you. Since I'm feeling considerate. Ha? Ang pangit-pangit mo. Hindi ka man lang ba tinuruan ng fashion? Oh my gosh! Tingnan mo nga mga pananamit mo. And look at your hair! Baka mamaya, marami kang kuto at mahawaan mo pa ako. Ew! Anong nangyayari dito? At sinong babae ito? Taong grasa ba to? Hear me out, Mommy. She said, her name is Kalalili. Nagpapatawa ka ba, Jessica? Sa pangit niyang yan? I wish. Nahiya naman ang bulaklak. Sa kapangitan mo, Iha. Anong ginagawa mo dito sa pamamahay namin? Kung perang kailangan mo, hindi ka namin bibigyan. Kung gusto mong magkapera, mapulot ka ng basura. Bagong maid niyo po ako, ma'am. Ako po yung kapalit ng katulong na umalis. What? At sinong tumanggap sa isang pangit na katulad mo? Si Mayor Roberto po. Hindi pwede to. Baka mamaya, may sakit at galis ka pa. Mahawaan mo pa anak ko. Alam mo ba kung ilang libo ang ginastos ko? Maalagaan ko lang ang magandang balat ng anak ko? Don't worry, Mommy. I'll talk to Dad. Ayoko magkaroon ng assistant na pangit at dugyot. Baka mamaya mahawaan ako ng kapangitan niya. Ew! Dapat lang, Jessica. Dahil kahit ako, hindi ko kaya makakita araw-araw ng pagmumukhang katulad niyan, muchacha na. Napakadugyot, napakapangit. Hindi na lamang kumibo si Kalyalili sa mga pag-iinsulto sa kanya na mag-ina. Pagkatapos ng tagpong yun, dumating si Roberto. Kaagad itong kinausap
ng mag-inang Margarita para sabihin kay Roberto na hindi niya gusto si Kalya Lily na maging maid ni Jessica dahil sa itsura nito. Subalit tumanggi si Roberto. Hindi ito pumayag na palitan o paalisin si Kalya Lily. Sa puntong yun, mas nagalit si Jessica at ipinangako niya sa kanyang sarili na ang bagong dugyot na katulong mismo ang aalis katulad ng ginawa niya sa mga nauna niyang maid. Kala Lily? Where the hell are you? Kala Lily, ano ba? Kanina pa ako naiinip dito. Ma'am, narito na po yung pinapakuha niyo sa akin. Bakit bang tagal mo, ha? Hindi ko po kasi nahanap kaagad. Pero narito na po. Saan niyo po gustong ilagay ito? Hindi ka man lang ba iiyak? Sinampal kita, hindi ba? Bakit para kang tuod na parang wala lang sa'yong ginawa kong pagsampal? Wala naman po akong dapat na ikaiyak. Kasalanan ko naman po dahil nainip kayo. What? Are you for real? Oh my gosh! Ibang klase ka din, ano? Masokista ka ba? Yung taong hindi marunong masaktan? Hindi po ako masokista. Ma'am, may ipag-uutos pa po ba kayo sa akin? Wala na. Umalis ka na nga sa harapan ko dahil naaalibad ba rin ako sa'yo. At hindi ko kayang tagalan ang kapangitan mo. Sige na, umalis ka na ngayon din. Sige po, Ma'am Jessica. Tawagin niyo na lamang po ako kapag may kailangan po kayo sa Okay, akin. okay, fine. Just get out now. What a freak! Lalong kumulo ang dugo ni Jessica kay Kalya Lily. Ibang-iba ang ugali nito sa mga nauna niyang katulong na kaagad na umiiyak tuwing pagbubuhatan niya ng kamay o kaya naman pagsasalitaan niya ng masasakit. Subalit si Kalya Lily, nananatiling kalmado, walang reaksyon sa tuwing pinagsasabihan niya ito ng masasakit na salita at iniinsulto. Lalong naging determinado si Jessica na mapalayas ang kanyang bagong katulong. Isang araw, dumating si Marco sa kanilang bahay upang bumisita sa kanya. Kaagad nitong napansin si Kalya Lily. Nakatatapos pa lamang silang pagsilbihan. Hey, Pumpkin? Sino mo ba yun? Ngayon ko lang siya nakita rito sa inyo. Ano ba? Huwag mo nang pagtuunan ng pansin ng dugyot at pangit na yun. Pero sino siya? Siya si Kala Lily, bagong katulong dito sa bahay. Kapalit ni Loleng. Ganun ba? Kaya pala hindi ko nakita si Loling nang dumating ako kanina. Babe, could you stop talking about those hideous creatures already? Nawawalan ako ng ganang kumain. Dahil sa mga pangit na yan. Jessica, Pumpkin, don't be like that. Mga tao pa rin ang mga yan. May damdamin. Hindi sila robot na walang pakiramdam tuwing pinagsasalitaan mo sila ng masasakit. Wala akong pakialam, okay? Jessica? What? Nagpapakatotoo lang ako. Ang papangit naman talaga nila, oh. Lalo na yung Kalya Lily na yan. Nakikita mo ba ang buhok niya? Parang pugad ng ibon. Ang daming split ends. At ang suot niyang salamin, halatang mumurahin. Yung mga nabibili lang sa bangketa. Oh my! At nakita mo kung paano siya manamit? Palaging naka-long sleeves at mahabang palda. Palagay ko nga, may galis yan eh. Kaya balot na balot ang suot everyday. Ay, Pumpkin, libre lang maging mabuti sa kapwa. Well, I'm sorry. Well, maganda lang talaga ako. Pero ang maging mabait? Never. Jessica, masama ang hinuhusgahan kaagad ng isang tao dahil sa itsura nila. Ano ba? Huwag mong sabihin na kinakampihan mo ang dugyot na katulong na yon, ha, Marcos? Ako ang girlfriend mo, kaya dapat sa akin ka pumanig. Hindi sa babaeng yon. Wala akong kinakampihan, Jessica. Nagpapaliwanag lang naman ako Then sa'yo. enough! Bago pa ako mawala ng gana. Okay, fine. Tigil na. Napailing na lamang si Marcos habang pinagmamasdan si Jessica. Maganda talaga ito. Malaanghel ang muka, sobrang amo.
Pero sa likod niyon, kabaliktaran ang kagaspangan ng pag-uugali. Mahal ni Marcos si Jessica, pero habang tumatagal ang kanilang relasyon, mas nakikita ni Marcos ang kapangitan ng ugali ng babae. Palagi itong palasigaw kung mag-utos sa mga tauhan nito. Wala rin itong galang kahit sa mga magulang nito. Kaya hindi magawang iharap ni Marcos sa kanyang mga magulang si Jessica dahil alam niyang hindi nila ito magugustuhan. Sa kabilang banda, sumapit ang hapon. Lumabas si Marcos sa pool area. Doon ay naabutan niya ang bagong katulong ni Jessica na si Kalya Lily na kasalukuyang naglilinis. Hello? Magandang hapon po, sir. May ipag-uutos po ba kayo? Ha? Wala. Wala akong ipag-uutos. Nakita kasi kita, sobrang focus mo dyan sa paglilinis mo. Kailangan ko po kasing matapos kaagad. Ipinapatawag na ho ba ako ni Ma'am Jessica? Kaya lang, parang hindi ko naman po narinig yung tunog ng intercom. Hindi ka rin niya pinapatawag. Nasa loob siya. Kasalukuyang ipinagagawa ang nail extension niya. Magpapas pa rin yata siya after. Ganun po ba, sir? Mabuti naman po kung ganun. Malapit ko na rin kasing matapos itong paglilinis ko. Dito po sa pool area. Ayos ka lang ba? Po? Kanina kasi, alam kong narinig mo ang mga sinabi sa'yo ni Jessica. You know those hurtful words? Wala po yun, sir. Narito po ako para magtrabaho. Hindi po para makinig sa mga pang-iinsulto sa akin. Ayos lang po ako. Talaga? Hindi ka man lang nasaktan? Sanay na po ako. Kapag may mga taong nakakakita sa akin, ganyan ang mga sinasabi nila. Dugyot, pangit, tagabundok, aswang. Manhid na po ako sa mga salitang yan. Ang importante naman po, alam ko sa sarili ko kung anong pagkatao meron ako. Yun po ang mas importante sa akin. Wow! You are different. Masyado kang positive na tao. Salamat po. Sige po, sir. Tapos na po ako sa trabaho ko. Mauna na po ako. Kailangan ko pa pong ihanda ang pagkain ni Ma'am Jessica. Okay. Babalikan ko rin sa loob si Jessica. Napahanga si Marcos sa prinsipyo ni Kalya Lily. Kakaiba ito kumpara sa mga ibang naging katulong ni Jessica. Parang napakatatag niya. Hindi basta-basta natitinag. Habang papasok siya sa loob ng bahay, sinundan siya ng tingin ni Marcos. Matangkad ang babae. Sa tansya niya, nasa 5'9" ang taas. Mas matangkad pa kaysa kay Jessica. Habang pinagmamasdan niya si Kalya Lily ng matagal, napansin niyang gumaganda ito sa kanyang paningin. Kaagad siyang umiling upang iwaksi ang ganong isipin sa kanyang utak. Samantala, nalaman ni Jessica ang pakikipag-usap ni Marcos kay Kalya Lily na ikinagalit niya ng gusto. Ang kapal naman ng mukha mong kausapin ng boyfriend ko. Hindi ka lang pala pangit. Malandi ka pa. Ano pong ibig niyong sabihin, Ma'am Jessica? At magmamaang-maangan ka pa talagang malandi ka? Nakita ka ng ibang katulong na kinakausap si Marcos. Ma'am, saglit lang naman po akong kinausap ni sir. Wala po akong ginawang masama. Si Marcos, alam kong walang gagawin sa'yo. Dahil sigurado ko, hindi ka naman niya papatulan. Sa pangit mo ba namang yan? Pero ikaw, hindi ko alam kung anong kaya mong gawin na malandi ka. Tuloy ka dito. Ma'am, bitiwan niyo po ang braso ko. Huwag mo akong kakalabanan, ha? Kalalini, hindi mo ako gugustuhin magalit. Isa ka lamang alikabok sa lupa na kaya kong ipawalis anumang oras kong gustuhin. Wala po akong ginagawa. Lalong-lalo nang hindi ko nilalandi ang boyfriend mo. Ew! Ang gaspang ng mukha mo! Oh my gosh! Ang pangit-pangit mo na nga! Ambisyosa ka pa! Gusto mo pang agawin ng boyfriend ko? Ang sakit sa kamay. Hoy, Kalalili, itong tatandaan mo, ha? Sa oras na malaman ko na nakikipag-usap ka ulit sa boyfriend ko,
Hindi lang sampal ang aabutin mo sa akin! Napahawak na lamang si Kalyalili sa kanyang pisngi na sinampal ni Jessica. Mahapdi iyon dahil sa lakas ng pagkakasampal ng babae. Pagkatapos siya nitong pagsalitaan ng masasakit, ay iniwan siya nito. May nahong tumayo si Kalyalili. Aalis na sana siya nang biglang dumating si Margarita. Matalim ang tingin nito sa kanya bago siya nito lapitan. Nasaan si Jessica? At anong ginagawa mo dito? Wala ka bang trabaho? Katatapos lang po ng ipinag-uutos sa akin ni Ma'am Jessica. Ma'am Margarita, nasa silid niya po si Ma'am Jessica. Kahit na, hindi ibig sabihin nun ay pwede ka nang magpahinga. Hindi ibig sabihin na tapos ka na sa trabaho mo kay Jessica at wala ka nang ibang gagawin. Pasensya na po. Ang pangit mo talaga! Nakakairita kang pagmasdan. Sumunod ka sa akin. Meron akong ipapagawa sa'yo. Bilisan mo! Huwag kang babagal-bagal! Opo, nakasunod na po sa inyo. Visit! Saan ka ba napulot ni Roberto? Ang dami-dami namang pwedeng kunin na katulong. Ikaw pa talaga? Saksakan ang dugyot at pangit! Tahimik na lamang na sumunod si Kalyalili kay Margarita. Dinala siya nito sa isang bodega na puno ng agyo at alikabok. Sinabi nito sa kanya na kailangan niyang linisin ang bodegang yun sa loob lamang ng 1 oras. Malaki at malawak ang naturang bodega. Halatang matagal ang panahong hindi nalilinisan. Sa isip ni Kalyalili, alam niyang sinasadya siyang pahirapan ni Margarita dahil mainit ang dugo nito sa kanya. Pero walang nagawa si Kalyalili kundi sundin ang kanyang amo. Mabilis na lumipas ang oras. Ginawa ni Kalyalili ang lahat upang matapos kaagad ang paglilinis. Sakto namang bumalik si Margarita. Laking gulat nito nang makita ang buong paligid. Oh, tapos mo nang linisin ang bodega? Ang bilis naman yata. Sabi niyo po kasi sa akin, kailangan kong tapusin ng hindi bababa ng 1 oras. Kaya sinikap ko po na matapos kaagad bago po kayo bumalik. Kung ganon, hindi ka pala talaga basta-basta susukong dugyot ka. Oh well, mukhang gustong-gusto mo naman talaga ang nagtatrabaho. O di sige, pagbibigyan kita. Halika, may ipapagawa ako ulit sa'yo. Sumunod ka sa akin, doon sa likod ng mansyon. Sige po, Ma'am Margarita. Bilisan mo, dahil maya-maya lang darating na si Roberto. Opo, Ma'am. Maghukay ka ng lupa dito. Laliman mo ha. Laliman mo ang paghuhukay mo. Para po saan ang huhukayin kong lupa, Ma'am? Bakit ka nagtatanong? Wala kang karapatang magtanong. Gawin mo na lang ang ipinag-uutos ko sa'yo. Sige po. Bilisan mong kilos mo, Kalalili. Ay, kupad. Dapat, bukas, pagbalik ko dito, may mga nahukay ka ng lupa. Dapat malalim ha. At malapad ang pagkakahukay mo. Naunawaan mo? Nauunawaan ko po, Ma'am. Magaling. Ganyan ka lang dapat. Maging masunurin para wala tayong problema. Dahil kapag nagtanong ka pa ulit sa mga bagay na ipinapagawa ko sa'yo, baka tuluyan ko ng siraan yung pangit mong pagmumukha. Hindi na po mauulit, Ma'am Margarita. Mabuti. Maiwan ka na dito. Bilisan mong kilos mo, Kalalili. Matiim na sinundan ng tingin ni Kalyalili ang papalayong si Margarita. Bago binalikan ng tingin, ang lupang kinailangan niyang hukayin. Malaki at malapad ang mga naunang hukay na noon ay natabunan na ng mga lupa. Hindi alam ni Kalyalili kung para saan ang mga iyon.
Isip niya, imposible para sa mga kompos ang paggagamitan ng naturang hukay. Pero sa huli, sinunod niya ang ipinag-uutos nito ni Margarita. Bago siya natapos, nagkaroon siya ng maraming palto sa kamay. Halos bumagsak rin ang katawan niya sa sobrang pagod sa buong araw na pagtatrabaho. Samantala, sa kwarto naman ni Jessica, nasa bathtub ang babae habang nagbababol bata nang biglang makarinig siya ng ingay mula sa labas ng pinto ng kanyang banyo. Sinong nandyan? Sumagot ka. Anong karapatan mong pumasok sa kwarto ko, ha? Sumagot ka, sabi! Ano yun? May bigla ako narinig na malakas na pagbagsak sa labas ng banyo ko. Aahon ako dito. Titingnan ko kung anong nangyari sa labas. Sino sabi yan eh? Kapag ikaw nahuli ko? No! No! May mga patay na hayop sa sahig ng room ko! Nagkalat ang mga dugo nila! No! Help me! Mommy! Mommy! Tatakbo ako palabas ng Ah! Shit! Nadapa ako! Help! Mommy! Jessica? Mommy! Ano nangyari sa'yo? Kay horror! Ano nangyari dito? Bakit napakadaming patay na hayop? Saan galing ang mga patay na hayop na yan? I don't know, Mommy. Basta nakarinig na lang ako ng malakas na kalabog habang nasa banyo ko. At paglabas ko, marami nang nagkalat na patay na hayop dito. Ew! Nadaganan ko pa nga yung lamang loob at ang dugo. Yuck! Nakakadiri! Tumayo ka na dyan. Ipapatawag ko si Kala Lily para malinis sa mga to. Kung sino man na may gawa nito, sisiguraduhin ko mananagot. Mommy, we need to check the CCTV. And whoever did this to my room, I'll let them rot. Gagawin natin yan, Jessica. Humanda ang sino mang may gawa nito. Tinulungan ni Margarita si Jessica na makatayo at makapaglinis ng kanyang katawan. Galit at diring-diri ang babae dahil sa mga dumikit sa katawan niya na mga dugo galing sa iba't ibang patay na hayop. Pinacheck nila ang CCTV upang malaman kung sino ang may kagagawa ng pagtatapon ng mga naturang patay na hayop sa kwarto ni Jessica. Pero wala silang nakita. Parang sinadyang sirain ang mga CCTV sa loob ng mansyon. Sa galit ni Jessica at Margarita, si Kalya Lily ang kanilang napagbuntunan ng kanilang inis. Bakit bang bagal-bagal mong kumilos? Kanina ka pa dito ah. Hindi mo pa rin tapos linisin ang mga yan? Amoy na amoy ko pa rin ang lansa. Pasensya na po, ma'am. Matatapos ko na rin po ito. Tonta! Kanina mo pa dapat tapos yan. Pero sinasadya mo yatang bagalan ng trabaho mo. Ilang araw ka pa lang dito, lumalabas na ng katamaran mo. Ano pa nga ba, Mami? And look at her. Parang uod kong kumilos. Hoy! Bilisan mo na nga dyan na dugyot ka dahil mas lalo mo nang dinadagdagan ng inis ko. Opo, ma'am. Bibilisan ko na po. Kung sino man na may gawa nito, dapat mahuli agad natin, anak. Kailangan niya magbayad sa ginawa niya sa'yo. I'll talk to Dad, Mommy. Isa pa yung ama mo. Ilang araw nang nasa conference. Kung kailan kailangan natin siya, saka naman siya palaging wala. Wisit! Dumagundong ang boses ni Margarita sa loob ng silid ni Jessica. Matalim itong bumaling kay Kalya Lily na kasalukuyan pa ring naglilinis. Maya-maya pa'y tinapunan nito ng wine si Kalya Lily dahilan upang magmarka iyon sa suot nitong puting maid's uniform. Napahinga na lamang nang malalim ang dalaga. Natawa naman si Jessica habang pinagmamasdan ang pobreng katulong. Pagkatapos ni Kalya Lily na linisin ang kwarto ni Jessica, pinaalis din siya kaagad ng mag-ina. Habang naglalakad siya sa pasilyo, nakasalubong niya ang family doctor ng pamilya na si Roberto. Ayos ka lang ba?
Anong nangyari sa uniform mo? Ayos lang ako. Natapunan lang po ng wine ang damit ko. Ganun ba? Mukhang pagod na pagod ka. Kailangan mo yatang magpahinga. Hindi ko pa po tapos ang trabaho ko. Huwag kang mag-alala. Ako na magsasabi sa amo mo. Naku, wag po. Magagalit po sila sa akin. Isa sa trabaho na binigay sa akin ni Mayor. Bilang family doctor nila, ay pangalagaan din ang kanilang mga trabahador. Kaya sundin mo na lang ang pinag-uutos ko. Magpahinga ka na. Sige po, Doktor. Rodrigo. Dr. Lucas Rodrigo. Maraming salamat po ulit, Dr. Lucas. Ngumiti ang doktor sa kanya bago dumiretso sa loob ng bahay. Parang sanay na sanay ito doon. Walang pagkakailang, parang hari na pumasok na lang na basta. Sinunod ni Kalyalili ang sinabi nito sa kanya. Nagpahinga siya sa loob ng maid's quarter. Hindi na siya nag-abalang kumain pa ng hapunan hanggang sa nakatulugan na lamang niya iyon. Nagising si Kalyalili na may marinig siyang kalabog na tila ba may nagbubungkal ng lupa. Dito sa likod bahay nanggagaling ang mga kalabog na naririnig ko. Sisilip ako sa bandang to. Ha? Si Ma'am Margarita at Dr. Rodrigo. Nakatayo silang dalawa. Habang ang mga tauhan ni Margarita ay nagbubungkal ng lupa. Katabi ang mga lupang binungkal ko na. Para saan ba talaga ang mga yan? Ha? May iba pang tauhan na dumating. May dala-dala silang itim na sako at inihulog sa mga binungkal na lupa. Ay, si Ma'am Margarita. Tumingin siya dito banda sa akin. Magtatago ako. Mabuti nilang hindi niya ako nakita. Ayun, isa-isa na silang umalis. Kailangan ko nang bumalik sa maid's quarter. Nang makita ni Kalyalili na umalis na sila Margarita at ang doktor na si Rodrigo, nagpasya na rin si Kalyalili na bumalik sa maid's quarter bago pa man may makakita sa kanya. Sa kabilang banda naman, pumanhik si Margarita sa kanyang silid dahil nais niya pa rin magpahinga. Pagkapasok niya sa kanyang kwarto, pagbukas niya ng ilaw, ganun na lamang ang takot na naramdaman niya. Paano napunta yan dito? Hindi! Kailangang maalis yan dito! Mami! Mami, anong nangyari? Bakit ka ba sumisigaw? Anong... No! Bakit may bangkay dito sa loob ng kwarto mo, Mami? Paano nagkaroon dito niyan? Shut up, Jessica! Si Dr. Rodrigo. Ipatawag mo si Dr. Rodrigo. Madali ka. Kailangan ko siyang makausap. Yes, Mami. Sino bang may gawa ng lahat ng ito? Malaman ko lang kung sino. Malalagot talaga sa akin. Galit na galit si Margarita habang pinagmamasdaan ang bangkay na nakabalot pa rin sa itim na sako. Nanginginig ang kanyang buong katawan sa galit. Pagdating ni Dr. Rodrigo, nanlaki ang mga mata nito nang makita ang bangkay sa loob ng silid ni Margarita. Maras itong napatingin kay Margarita at kay Jessica. Lumabas ka na muna, Jessica. Kailangan kong makakausap si Dr. Rodrigo. Nang kaming dalawa lang. Pero, Mami, gusto ko ring malaman kung sinong may kagagawan. Sundin mong sinasabi ko, Jessica. Lumabas ka na muna ng kwarto ko. Ngayon din! Fine! Paano nangyari yan, Dr. Rodrigo? Paano may bangkay dito sa loob ng kwarto ko? Hindi ko rin alam. Pero huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala. Malalaman din natin kung sino ang may kagagawa ng lahat ng ito. Dapat lang, Lucas. Kahapon, may nagtapon ng mga patay na hayop sa kwarto ni Jessica. Tapos ngayon ito. Walang dapat na makaalam na may ibinabaon tayong mga bangkay sa likod ng mansyon. Huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala. Sigurado ako,
Kung sino man ang may gawa nito, tinatakot ka lang niya. Pwes, hindi ako natatakot kung sino man siya. Huwag lang siyang magpapahuli sa akin. Dahil sisiguraduhin ko, siyang isusunod kong ibabaon sa lupa. Oo nga pala. Kailangan na naman natin ng panibagong biktima. Kailangan kong lumayo muna, Margarita. Baka mamaya, may makatunog na ako ang pumapatay sa lugar namin. May solusyon na ako dyan. Ano? Nakita mo naman siguro ang pangit at dugyutin namin katulong, hindi ba? Oo, nakita ko sa kanina. Siyang isusunod natin. Sigurado akong maganda ang quality ng lamang loob niya, Lucas. Kung ganun, sige. Siya ang isusunod natin. Paano ang asawa mo? Hindi ba siya magdududa sa'yo? Palaging wala si Roberto. Isa pa, kung umuwi man siya dito sa bahay, palagi naman siyang tulog. Kaya huwag mo siyang alalahanin. Ang asikasuhin mo ay yung bangkay na yan. Ilabas niyo yan sa silid ko ngayon din. Pagkatapos, hanapin niyo kung sinong nasa likod ng lahat ng ito at iharap niyo sa akin. Masusunod, Margarita. Madilim na tinitingnan ni Margarita si Lucas bago malamig na tinapunan ng tingin ang bangkay sa loob ng kanyang kwarto. Pagkalabas ng bangkay ay pumasok si Jessica. May pagtataka sa mukha nito. Sunod-sunod ang mga tanong nito sa kanyang ina, pero hindi yun sinagot ng diretso ni Margarita. Kaya naman, lumabas na lamang si Jessica sa silid ng kanyang ina na masama ang loob. Pumunta ang babae sa kusina upang kumuha ng gatas. Habang nagsasalin siya ng gatas sa kanyang baso, may narinig siyang pagkabasag sa bintana at tinignan niya iyon. Pakiramdam ni Jessica, nanlamig ang buo niyang katawan. Anong klaseng nilalang ka? Are you a monster? Ang mga kamay niya at ang kuko, ang buhok niya, sobrang haba rin. Kulay dilaw ang mga mata niya at nanlilisik habang nakatingin sa akin. No, no, no! Huwag ka lalapit sa akin! Lumayo ka sa akin! Help me! Help! Pinapasok niya sa ilong at bibig ko ang buhok niya. Hindi ako makahinga. Ang sakit! No! Bitawan siya! Aray! Kinalmot niya ang braso ko! Aray! Ano nangyari dyan? Mommy, help! Aray ko! Tumamag katawan ko sa dingding. Aray! Jessica! Anong nangyayari? Oh, bakit nakasalampak ka sa sahig? At bakit basag ang bintana? Anong nangyari? Mom! Help me! Aray! Ang sakit! Dugo-dugo ang braso mo? May 3 malalaking guhit na sugat na parang galing sa matatalas na kutsilyo. Mami, may halimaw na nakapasok sa loob ng bahay natin, Mami. Halimaw siya. Mahaba ang buhok niya at mga kuko. Ginamit niya ang buhok niya upang masuffocate ako. At ginamit niyang matatalas niyang kuko para sugatan ako. Totoo bang sinasabi mo, Jessica? Yes, Mami! Totoo ang sinasabi ko. Hanapin niyo ang halimaw, Mami. She must pay for what she did to me. I want her to suffer the consequences. Find her! Oo, ipapahanap ko ang nilalang na may gawa nito sa'yo. Puno ng pag-aalala si Margarita sa kalagayan ng kanyang anak. Mahal na mahal niya si Jessica. Hindi niya hayaang may manakit pa rito. Ipinaharap niya sa kanyang mga tauhan ang nilalang na sinasabi ni Jessica. Pero bakas na lamang nito ang nakita ng kanilang mga tauhan. Buong magdamag na naghanap ang mga ito pero hindi nila natagpuan ang nasabing halimaw. Habang nagkakagulo sa mansyon, may mga narinig si Margarita na mga
matatandang katulong na sinasabi ng mga ito na sinalakay daw ng aswang ang mansyon. Pero dahil hindi makapaniwala si Margarita tungkol sa mga aswang, ay pinagalitan na lamang niya ang mga katulong na nagsasabing may aswang na sumasalakay sa kanila. Sakto namang pag-alis ni Margarita ay siyang pagdating ni Kalyalili galing sa kusina. Ano pong nangyari, Aling Inday? Ay, kagabi, may nakapasok na aswang dito sa mansyon. Inatake si Senyorita Jessica. Ay, mabuti na lang hindi siya tinuluyang lapain. Aswang ho? Paano naman po nakapasok ang aswang dito sa mansyon? Eh, yun nga ang ipinagtataka ko. Narinig nga kami ni Ma'am Margarita na nag-uusap tungkol sa aswang. Ayun, nagalit. Huwag daw kami mag-iimbento ng kwento. Ganun po ba? Nakakatakot naman po pala dito. Ay, oo. Kaya ikaw, Ineng, ha? Huwag kang paghala-gala sa gabi dito sa mansyon. Baka mamaya, sumalakay ulit ang aswang at ikaw naman ang salakayin. Opo, Aling Inday. Wala sa sariling, napatango na lamang si Kalyalili sa matandang kusinera. Magulo ang buong mansyon ng araw na iyon dahil patuloy pa rin nilang pinahanap ang nilalang na sumalakay kay Jessica. Dumating naman si Mayor Roberto galing sa conference nito. Laking pagtataka nito dahil sa nangyari kay Jessica. Pero katulad ni Margarita, ipinahanap din nito ang nilalang na may kagagawan ng nangyari kay Jessica. Ano ba kasi talaga nangyari? Bakit nakapasok dito ang sinasabi niyong aswang? Tumigil ka, Roberto. Hindi totoo ang mga aswang na yan. Nagpapaniwala ka na naman sa mga sinasabi ng mga pobreng katulong. Margarita, sino sa tingin mo ang walang hiyang gagawa niyan sa anak natin? Oh, aba malay ko, Roberto. Eh baka naman mga kalaban mo sa politika. Pinag-iinitan ka kaya sa pamilya mo balak na gumante. Imposible yan. Wala akong kaaway sa politika. Roberto, kailangan mahanap natin ang nilalang na gumawa nito sa anak natin para mapanagot natin siya sa kawalang hiya ang ginawa niya kay Jessica. Yun na nga ang ginagawa ko, hindi ba? Ipinahahanap ko na ang taong nasa likod nito. Mainit ang ulo ni Margarita buong araw, lalo na kapag nakikita niyang dumadaing si Jessica dahil sa sakit ng mga sugat ito. Sa hindi rin malamang dahilan, tila hindi gumagaling ang sugat nito gamit ang mga gamot na inirereseta. Tila mas lalo pang lumuluba ang sugat ng babae. Nagnanaknak na at bumabaho. Kaya naman isang araw, kinausap ni Margarita si Dr. Rodrigo hinggil sa kalagayan ni Jessica. Lucas, wala ka bang maaaring gawin para mapabuti ang lagay ni Jessica? Tingin ko, habang lumilipas ang mga araw, lalong lumalala ang kalagayan ng anak ko. Ginagawan ko na ng paraan, Margarita. Pero hindi ko alam kung bakit mas lumalaki at lumalala ang mga sugat niya. Doktor ka, dapat alam mo ang mga nangyayari sa kanya. Gawan mo ng paraan para gumaling na si Jessica. Lucas, ayokong makitang anak ko na ganyan ang kalagayan. Dapat mahuli na ang walang hiyang nilalang na yun. Wala pa bang balita sa mga tauhan mo at ni Roberto? Wala pa. Mga inutil din eh. Ma'am Margarita, narito na po ang inuming pinapahanda ninyo. Ilagay mo na lang dyan sa mesa. At pagkatapos, puntahan mo si Jessica sa silid niya. Huwag mong kalimutang maghugas ng kamay at maglagay ng alkohol. Baka mamaya mahawaan mo ng mikrobyo anak ko. Masusunod po, Ma'am Margarita. Umalis ka na dahil mas lalo mong pinapainit ang ulo ko. Opo, aalis na po ako. Bakit ba ang init ng dugo mo sa katulong na yun? Hindi ko rin alam. Basta sa tuwing nakita ko siya, nag-iinit ang ulo ko. Siya nga pala,
Kailan mo balak gawin ang plano natin sa kanya? Bukas ng gabi. Aalis na naman ang asawa mo, hindi ba? Oo, pupunta siya ng Maynila. Kung ganon, magagawa na natin ang balak natin sa katulong mong si Kala Lily. Mabuti naman. Para mawala na sa paningin ko ang pangit at dugyot na katulong na yun. Walang kaalam-alam si Kalya Lily sa madilim na balak na inihahanda sa kanya ng kanyang amo at ng pribadong doktor. Sa kabilang banda, hindi maitatago ni Margarita ang kanyang kasiyahan. Sa wakas, mawawala na sa kanyang landas si Kalya Lily. Alinsunod sa utos si Margarita, tinungo ni Kalya Lily ang silid ni Jessica. Naruroon ang babae, nakahiga sa kama. May nakakabit na IV. Sa kanyang mga kamay, patunay na matagal nitong hindi pagkain o pag-inom ng maayos. Tahimik na inilapag ni Kalya Lily ang maliit na palanggana sa bedside table at marahan sana niyang pupunasan ang katawan ni Jessica. Ngunit sa isang iglap, marahas na tinabig ni Jessica ang kanyang kamay. Tumilapon ang palanggana at bumuhos ang maligamgam na tubig sa katawan ni Kalya Lily. Lumayo ka nga sa akin, pangit ka. Don't come near me! Pero kailangan ko po kayong punasan, Ma'am Jessica. Mas gusto ko pang manlimahid ako sa dumi kesa mahawakan mo. Umalis ka nga dito sa kwarto ko, Kala Lily. Pero ma'am, kailangan hong punasan kita. Sabi nang umalis ka na eh! Hindi kita kailangan! Si Marcos ang kailangan ko! Papuntahin niyo siya dito! Kailangan ko si Marcos! Sige po, sasabihin ko po kay Ma'am Margarita. Bilisan mo! At huwag na huwag kang papasok ulit dito sa kwarto ko dahil nandidiri ako sa'yo! Napabuntong hininga na lamang si Kalya Lily bago tuluyang lumabas ng silid ni Jessica. Basang-basa ang kanyang suot na maid's uniform, kaya naman mas pinili niyang bumalik sa maid's quarter upang magbihis ng panibago. Bago pinuntahan si Margarita at sabihin dito ang nais ni Jessica, nalubayan na siya nito ng ilang beses bago siya tuluyang tinawagan ni Marcos upang papuntahin sa mansyon. Sa kabilang banda naman, sumapit ang gabi. Maraming bantay sa mansyon. At sa takot ni Margarita na muling bumalik ang halimaw na sumalakay kay Jessica. At habang naghahapunan kasama ang ibang maid, ipinatawag ni Margarita si Kalya Lily. Kailangan daw siya nitong makausap. Nasinunod na lamang kaagad ng dalaga. Ipinapatawag mo raw ako, ma'am. Oo, gusto ko sumama ka sa akin. Saan po tayo pupunta? Huwag ka ng maraming tanong. Basta, sumunod ka na lang sa akin. Opo, ma'am. Bilisan mo. At hinihintay na tayo ni Dr. Rodrigo. Napatango na lamang si Kalya Lily. Hindi niya maipaliwanag, ngunit may kakaiba sa kilos ni Margarita. Parang may madali at tiyak na layunin ang bawat galaw ng babae. Lumiko sila sa pasilyo ng mansyon. Sa likod ng bahay, bago binuksan ni Margarita ang isang itim na pinto, bumungad sa kanila ang madilim at matarik na hagdan patungo sa basement. Pagbukas ni Margarita ng ilaw, agad siyang sininyasan na magmadali at tumanaw naman sa kanya si Kalya Lily. Pagdating ng isa pang pinto, kaagad itong binuksan ni Margarita. Pumasok si Kalya Lily. Mabilis itong isinara at inilak ang pinto sa likod niya na ikinagulat niya. Sa loob, nakatayo si Dr. Rodrigo sa gilid ng isang sterilized operating table na may mga instrumento ng pang-opera, scalpel, forceps clamps at surgical scissor. Maayos na nakaayos sa tray. Malapit dito, may anesthesia, machine at IV stand na handang gamitin habang nakapwesto ang surgical light sa taas. Nagbibigay ng malinaw na liwanag sa buong silid. Ang hangin ay bahagyang may amoy ng antiseptic
at disinfectant at nararamdaman ni Kalya Lily ang tensyon ng sitwasyon. Tila handa na ang lahat sa isang delikadong medical procedure. Ano pong ibig sabihin nito? Dr. Rodrigo, Ma'am Margarita, Ito ang bagay na gusto kong gawin natin. Humiga ka sa operating table. pero bakit po? Wala naman po akong sakit. Humiga ka, sabi! Aray ko po, ma'am, huwag niyo naman po akong itulak. Ano po bang gagawin niyo sa akin? Humiga ka na lamang sa operating table. Mabilis lang ang procedure. Magiging maayos ka after. Wala po akong sakit. Hindi ko po kailangan ng medical procedure. Turukan mo ng pampatulog yan, Lucas. Ang dami pang dada ng babaeng yan eh. Naiirita na ako dyan. Ano ba? Bitiwan mo ako, Dr. Rodrigo. Pasensya ka na. Pero kailangan namin ng dugo mo at lamang loob mo. Ano? Hindi! Bitiwan mo ako! Hindi ako papayag sa gusto niyo mangyari! Huwag mo na akong pahirapan, Kalya Lily. Ano ba? Wala ding mangyayari ang pagpupuguglas mo. Hindi! Ayoko! Hindi ako papayag sa gusto niyo! Lucas, ano ba? Pahilikin mo ng pangit na yan. Bitiwan niyo Dapat ako! mo lang magawa ang operasyon. Ililipin pa natin ang katawan niya sa likod bahay. Sinasabi ko na nga ba, may kababalagan kayong ginagawa! Bitiwan niyo ako! Hindi ako papayag sa gusto niyo mangyari! Huwag ka nasabing magpumiglas pa. Bitiwan mo ako! Ang sakit! Punyet! Sinipa mo ang junior ko! Walang hiya! Sobrang sakit! Lucas! Ano ba tumayo ka dyan? Ang sakit, Margarita! Hindi! Ikaw kaya ang sipain sa itlog! Kung hindi ka mamilipit sa sakit! Ang lakas mong babae ka! Okay na yung silence na yan. Ituturo ko yan sa'yo! Hindi! Tinurok mo sa akin ang syringe na may pampatulog. Hindi! Lucas! Walang hiya kang pangit ka? Palaban ka ha? Pwes, hindi mo ako matatakasang babae ka! Bitiwan mo ako! Ang sasamaan niyo. Mamamatay kayong lahat. Okay na ang susi. Lalabas ako dito. Hindi! Hindi ko sa'yo ibibigay ng susi. Magkakamatayan muna tayo! Sige, kung yan ang gusto mo. Sinipa mo ako sa sigura. Gusto mo pa kasi magkasakitan tayo. Hindi, ba? Okay na ang susi. Ko! Hindi! Lucas! Lucas, gumising ka dyan! Tumatakas siya! Lucas! Gumising ka sabi dyan! Habang namimilipit sa sakit si Margarita, pilit niyang ginigising ang tulog na si Lucas. Habang si Kalya Lily naman, mabilis na tumakas sa basement, ngunit bago siya tuluyang tumakas, kumuha muna siya ng ebidensya. Nagmamadali siyang lumabas ng gate ng De La Cosita. Nakita pa siya ni Marcos at akmang pipigilan siya nito, pero kaagad na nakasakay ng tricycle si Kalya Lily paalis ng mansyon ng mga De La Cuesta. Samantala, nagising si Lucas. Isang sampal ang iginawad sa kanya ni Margarita at galit na galit ito sa kanya. Margarita! Ano ba? Bakit mo ako sinampal? Bakit hindi kita sasampalin? Natakasan tayo ng pangit at dugyot na si Kalalili. At sigurado ko ngayon, magsusumbong sa pulis ang babaeng yon! Margarita, hindi pwede! Makukulong tayo! At baka matanggalan ako ng lisensya! Oo! At lahat ng yan, dahil sa kabobohan mo! Ilang taon na nating ginagawa to! Pero nalusutan ka lang ng isang hamak na katulog! Hindi ko naman inaasahan na mautak ang babaeng yun! Hindi lang yun marunong mag-self-defense! Hindi! Hindi pwede to. Kailangan mahanap natin si Kalalili. Ako mismo ang papatay sa babaeng yun! Alam mo naman siguro ang agency niya, hindi ba? Pwede natin siyang matrace doon. Si Roberto ang nag-hire sa kanya. Kapag nagtanong ako sa kanya, siguradong magtataka siya. Dahil hindi ko naman ugali magtanong
tungkol sa mga whereabouts or background ng mga muchacha. Simple lang ang gawin mo. Palabasin mong magnanakaw si Kalaleli. Sigurado ko, hindi yun mapapalagpas ni Roberto. Tama. Yun ang gagawin ko. Tatawagan ko ngayon din si Roberto. Kaagad na tinawagan ni Margarita si Roberto. Tinanong niya dito kung saang agency niya nakuha si Kalalili. Pero ang sabi nito, walang agency ang babae na nirekomenda lamang ito ng kakilala. Lalong uminit ang ulo ni Margarita sa sinabi niya kay Roberto na tumakas si Kalalili at may ninakaw ito sa kanya. Hindi naman makapaniwala si Roberto sa sinabi niya. Sinabi niya rin ito na ipinahanap niya si Kalalili pero hindi yun sapat para kay Margarita. Alam niyang anumang oras ay maaari silang isuplong ng babae. Pagkatapos niyang makausap si Roberto, lumapit sa kanya si Inday. May hawak itong isang itim na box. Nanginginig na tinanggap iyon ni Margarita. At nang buksan niya ito, halos mapatalon siya sa takot. Pagod na ulo ng manika. Puno ng dugo at may mga larawan. Hindi. Paano? Walang nakakaalam ng ginawa ko noon. Paano? Hindi. Kanino galing to? Paano niya nalaman na tungkol sa sekreto ko? Tita Margarita! Marcos? Kanina ka pa dyan? Anong nakita mo? May nakita ka ba? Ho? Wala naman po bukod dyan sa hawak mo. Ganun ba? Mabuti naman. Ayos lang po ba kayo, tita? Namumutla po kayo. Ayos lang ako. Huwag mo akong intindihin. Si Jessica, kumustang anak ko? Natutulog na po si Jessica. Sigurado po ba kayo, tita? Baka gusto niyo po magpakuha ako ng maiinom sa katulong. Huwag na. Iiwan mo na lamang ako, Marcos. Gusto ko mapag-isa. Sige po, kayo pong bahala. Hindi. Paano niyang nalaman ang sikreto ko? Hindi pwede. Walang pwedeng makaalam ng sikretong yun. Lalong-lalo na si Roberto. Labis ang galit ni Margarita. Palagi siyang balisa. Tuwing gabi sinusubukan niyang alisin ang mga bangkay sa likod ng mansyon sa tulong ni Lucas at ng kanyang mga tauhan. Isang araw, habang umiinom ng alak si Margarita, bigla na lamang dumating si Inday. Sinabi nitong may bisita raw si Roberto. Na dumating, napakunot naman ng noo si Margarita dahil wala namang sinabi sa kanya si Roberto na may bisita itong paparating. Kaya naman, tumayo si Margarita, pinuntahan ang sinasabing bisita ni Roberto. Pagkarating niya sa sala, napataas ang kanyang kilay nang makitang isang napakagandang babae sa sala. Sa ayos nito, halatang galing sa prominenteng pamilya, sa tindig, sa mga suot na alahas at damit. Tuwid itong tumayo bago siya tinaasan ng kilay. Hindi ikaw ang inaasahan kong sasalubong sa akin. Where is Mayor de la Cuesta? Bakit mo hinahanap ang asawa ko? Anong relasyon mo sa asawa ko? Ano man ang relasyon ko sa asawa mo, wala ka na doon. Siya ang pinunta ko dito, hindi ikaw. Ang kapal na pagmumukha mo. Hindi mo ba ako kilala? Ako si Margarita de la Cuesta. Kaya wag mo akong mabastos-bastos na babae ka! Of course, I know who you are. You are the famous Margarita de la Cuesta. Ang hilaw na asawa ni Mayor Roberto de la Cuesta. Anong sinabi mo? Bastos ka talaga, no? Inday! Tawagin mo ang gwardya! Kalad ka rin palabas ang babaeng to! Oh, please. Hindi na kailangan. I won't be staying in this house anyway. And just so you know, Margarita, ilang araw mula ngayon, aalingasaw ng bahong tinatago mo. Maghintay ka lang. Hindi lang gwardyang kakaladkad sa'yo, palabas ng mansyon na ito.
Sino ka ba talaga? At anong alam mo tungkol sa akin? Anong sekretong sinasabi mo? I'm Lily Rose. Tandaan mo ang pangalan niyan, Margarita. Hindi! Bumalik ka dito, babae ka! Sabihin mo sa akin kung sino ka! Bumalik ka, sabi dito! Sagutin mo ang tanong ko! Pero kahit anong sigaw ni Margarita, tuluyan na siyang tinalikuran ng babaeng nagpakilalang si Lily Rose. Halos mapasabuno sa kanyang buhok si Margarita. Alam niyang kahit isang beses ay hindi niya pa nakatagpo ang babae. Iniisip niya rin na baka kabit iyon ni Roberto. Pero imposible ding mangyari iyon dahil halatang mayaman ang babae. Hindi nito kailangan ang pera ni Roberto. Sa kalituhan, tinawagan at pinapunta niya si Lucas sa mansyon upang kausapin ito. Relax ka lang, Margarita. Masyadong mainit ang ulo mo. Paano ako magre-relax, Lucas? Hindi pa natin nahahanap ang pangit at dugyot na si Kaya Lily. Tapos, may biglang lumitaw na isang Lily Rose na hindi ko naman kilala. Pero may ipinapahiwatig siya sa akin, Lucas. Mukhang may alam siya na hindi pwedeng malaman ni Roberto. Nagkakaproblema tayo dahil dyan kay Roberto. Ano kaya kung si Roberto na lang ang alisin natin? Anong ibig mong sabihin? Obviously, ang habol ng Lily Rose na yon ay si Roberto. Dahil may gusto siyang sabihin kay Roberto. At ikaw naman, ganun din ang problema mo. Ayaw mong malaman ni Roberto ang sekreto mo. Kaya bakit hindi na lang natin patayin si Roberto? Para matapos na ang problema natin. Oh. Oo nga, ano? Malaki na si Jessica. Kapag napatay si Roberto, lahat ng kayamanan niya ay mapupunta kay Jessica. Hindi ko na siya kakailanganin pa. Tama ka, Lucas. Bago pa niya malaman ang katotohanan, dapat mamatay na siya. Di ayos. Ang gagawin na lang natin ay hintayin ang pag-uwi ni Roberto galing Maynila. Iahanda ko na ang speech ko para sa lamay ni Roberto. Cheers, Margarita! Cheers, Lucas! Masayang masaya si Margarita dahil sa plano nila ni Lucas. Bahagyang nawala sa kanilang utak ang tungkol kay Kaya Lily at kay Lily Rose. Pinagplanuhan nilang mabuti kung paano isasagawa ang pagpatay kay Roberto. Hinintay nilang makauwi ito galing Maynila. At nang makauwi ito, kaagad na pumunta si Lucas sa bahay ng mga De La Cuesta upang yayaing uminom si Roberto. At nang malasing na ito'y dinala ng dalawa si Roberto sa basement upang doon ay gawin ang krimen na kanilang binabalak. Nanghihi naman pero alam pa rin ni Roberto ang nangyayari sa kanyang kapaligiran. Malinaw na naririnig niya ang mga sinasabi ni Lucas at ni Margarita. Dito natin siya papatayin. Pagkatapos, ipapatapon natin ang katawan niya sa malayo. Kasama ang sasakyan niya. Papalabasin natin na tinambagan siya. Sa bagay, mas maganda yung naisip mo. Ano pang hinihintay mo? Patayin mo na siya. Walang hiya kayo. Gusto niyo akong patayin? Anong klaseng kaibigan ka, Lucas? At ikaw, Margarita? Anong klase kang asawa? Tumahimik ka na, Roberto. Wala na akong pakialam sa'yo. Matagal na akong nagtitimpi sa pagsasama natin. Hindi mo na ako binigyan ng oras. Palagi kang nasa trabaho. Wala kang pakialam sa akin. Ni hindi mo ako napapaligaya sa kama. Ginagawa akong lahat ng iyon para sa pamilya natin. Pero ito lang ang gaganti mo sa akin. Pasensya ka na, pare. Masyado ka kasing busy. Kaya ako muna ang pumuno ng obligasyon mo bilang asawa. Anong ibig mong sabihin? Roberto, ano pa ba? Eh di si Lucas muna ang kalaro ko
habang wala ka. Lucas, pakitaan mo nga si Roberto kung paano ka humalik. Gladly. Ang galing mo talaga. Hayop kayo! Ang sasama ninyo! Mga taksil! Mga baboy! Mga manloloko kayo! Magbabayaran yung ginawa niyo ito sa akin! Paano mo pa magagawa yun? Kayong mamamatay ka na. Mabilis lang ito, Roberto. Isang turo ko lang sa'yo ay mamamatay ka na dahil sa lasong ito. Hindi! Bitawan mo ako! Ayoko! Mga hayop kayo! Huwag mo na sa kanya yan, Lucas. Oo, heto na nga. Ano? Hindi. Ano yan? Paano nabuksan niya ang pintuan? Nahintakutan si Margarita at Lucas nang biglang bumulaga ang malaking pinto na kahoy sa sahig. Pumasok roon ang kakaibang nilalang. Isang babae na mahaba ang buhok at kulay dilaw ang mga mata nito. Nanlilisik habang nakatingin sa kanila. Nabitawan ni Lucas ang syringe na may laman ng lason. Humakbang papalapit sa kanila ang naturang nilalang. Napaatras si Margarita dahil sa takot. Naiwan na naman sa saig si Roberto, pero nilampasan lamang ito ng nilalang at dumiretso kay Lucas at Margarita bago hinablot ang dalawa gamit ang matatalas nitong mga kuko. Bitawan mo ako! Aray ko! Ang sakit ng mga kuko mo! Bumabaw sa katawan ko! Bitawan mo ako! Halimaw ka! Bitawan mo kami! Ano bang kailangan mo sa amin? Anong klaseng nilalang ka? Isang aswang. At akong maniningil sa lahat ng kasalanan ginawa niyo. Wala kaming kasalanan sa'yo! Kaya pakawalan mo! Magbabayad ka sa ginagawa mo ito sa amin! Ano bang kailangan mo, ha? Pera ba? Marami kaming pera. Lalo na kapag napatay namin si Roberto. Kaya pakawalan mo na kami. O kaya naman, makikipagkasundo kami sa'yo. Ikaw na lang ang pumatay kay Roberto. Tapos hahatian ka lang namin sa perang makukuha namin. Anong paghahatian? Hindi ako papayag! Ang sakit! Ibinawal mo ang habang ko sa tagiliran ko! Alam mo naman siguro ang mangyayari sa'yo, hindi ba? Oras na tanggalin ko ang kuko sa tagiliran mo. Bubulwak ang dugo mo at tuluyan kang mamamatay. Huwag! Huwag! Hawak ka sa akin! Huwag ko papatayin! Kung ganun, aminin mo ang kasalanan mo. Sabihin mo sa asawa mo ang madilim mong sikreto. Ano? Anong sinasabi ng aswang na yan? Margarita! Anong sekreto ang sinasabi niya? Wala! Nagsisinungaling lang siya! Gusto mo bang tuluyan kong hugutin ang kuko ko sa tagiliran mo, Margarita? Wag! Wag! Ang sakit! Ang sakit! Margarita! Sabihin mo na lang! Tumahimik ka, Lucas! Pipilang ako ng 3. Kapag hindi ka nagsalita, tutuluyan kita. Sabihin mo na, Margarita! Ano pa ang sikretong tinatago mo sa akin? Bukod sa kabit mo, walang hiya kang kaibigan! Magsalita ka na! Magsasalita na ako! Hindi mo anak si Jessica! Ha? Ano? Hindi maaari yan! Anak namin si Jessica ni Lucille! Paanong hindi ko siya naging anak? Naroon ako nang isilang siya ni Lucille! Pinalitan ko ang bata! Pinalitan ko ng sarili kong anak! Ipinagtaban ko kay Lucas ang tunay ninyong anak na Lucille! At
tinuluyan naming patayin si Lucille. Hindi totoong tinago siya. Tinurukan siya ni Lucas ng lason. Kaya siya namatay. At sinamantala ko ang pagkakataon na malungkot ka, Roberto. Para maulog ang loob mo sa akin. May anak ka! Itinago mo kay Lucille na may anak ka! Oo, kaya matagal akong nawala dahil buntis ako. At matagal ng plano namin ni Lucas ang tungkol sa pagkuha ng kayamanan mo. Mangyayari lamang yun kapag nawala si Lucille. At kapag nag-asawa mo ko. Pero ayoko magkanak sa'yo. Kaya sinamantala ko ang pagkataon na malaman kung buntis si Lucille. Hayop kayong dalawa! Mga mamamatay tao kayo! Magbabayad kayo sa ginawa niyo sa pamilya ko! Huli na ang lahat, Roberto. Patay na ang mag-ina mo. Kapag namatay ka, kay Jessica mapupunta ang lahat ng kayamanan mo. Kami pa rin ang panalo. Dahil kahit mamatay kami, ang anak pa rin namin ni Margarita ang magmamana ng lahat. Hindi makapaniwala si Roberto sa kanyang mga narinig. Matagal niya ng kaibigan si Lucas. Simula pa lamang nung sila'y nasa kolehiyo, hindi rin niya lubos aakalain na ang matalik ding kaibigan ni Lucille na si Margarita ang tatraydor sa kanyang asawa. Sa nangihinang katawan dahil sa kalasingan, pilit na tumayo si Roberto. Pinulot niya ang syringe na may lamang lason bago lumapit kay Lucas. Nanlaki ang mga mata ni Lucas habang nakatingin. Sa kamay niyang may hawak na syringe. Nakikita niya ang takot sa mga iyon pero wala itong magawa dahil hawak ito ng aswang. Kahit anong palag ang gawin nito'y walang nangyayari. Wag! Roberto! Maawa ka sa akin, pare! Huwag mong gawin yan! Pangako! Magbabago na ako! Aaminin ko sa mga pulis ang ginawa naming illegal ni Margarita na nagbenta kami ng lamang loob at dugo sa mga Chinese. Pare, nakikiusap ako. Huwag mong gawin yan! Ganito ang ginawa niyo sa asawa ko, hindi ba? Tinurukan niyo siya ng lason nang walang kalaban-laban. Kaya ganito rin ang kamatayan na dapat igawad sa inyong dalawa! Paring Roberto! Wag! Nagmamakaawa ako sa'yo! Hindi ko kayo dapat gawaan! Papatayin ko kayong dalawa! Wag! Hindi sa ganyang paraan sila dapat na magbayad sa kanilang kasalanan. Mayor Roberto, kailangan nilang pagbayarin ang kanilang kasalanan. Unti-unti. Hanggang sa huling hininga nila. Bitawan niyo ako! Roberto! Asama mo pa rin ako! Huwag mong gawin sa akin to! Si Lucas na lang ang ipakulong mo o kaya patayin mo! Wala akong pakialam sa kanya! Basta wag mo akong papatayin! Hayop kang babae ka! Naging sunod-sunuran ako sa'yo! Tapos inaalaglag mo lang ako! Nakakadiri kayong dalawa! Bagay nga kayong magsama! Mga halang ang kaluluwa! Mga mukhang pera! Ngayon, sisiguraduhin ko na mabubulo kayong dalawa sa bilangguan! Hindi! Hindi! Ayoko, Roberto! Wag! Wag! Maawa ka sa akin! Pare! Ayokong makulong, pare! Kahit na anong pakiusap ni Lucas at Margarita, bingi si Roberto. Pagkatapos ng insidenteng iyon, ipinatawag ni Roberto ang mga pulis. Pinaaresto si Lucas at Margarita. Hindi makapaniwala ang mga tao sa nalaman kahit sa mga katulong sa mansyon, tulala sa mga pangyayari.
Habang inaaresto si Margarita ng mga pulis, dumating si Lily Cruz. Umimid ito habang nakatingin kay Margarita na ngayon ay may posas na. Sabi ko naman sa'yo, hindi ba? Hindi lang gwardya ang maglalabas sa'yo sa mansyon na ito. Hayop ka! Sino ka ba talaga? Ang tagiliran! Oops! Dahan-dahan lang. Baka dumugo ang tagiliran mo. Sige ka, baka matuluyan ka. Hindi. Ikaw yung aswang sa basement. Hindi ka naman pala bobo. Ako nga. At alam mo ba kung sinong iba pang katauhan ko? Ano ibig mo sabihin? Si Kala Lily at ako ay iisa. Hindi. Hindi totoo yan. Napakabangit ng babaeng yon. Paano naging kasing ganda mo ang katulong na lagyat na yon? Prosthetic, Margarita. Wala nang hindi magagawa ang pera ngayon. Walang iya ka. Bakit mo ginawa to sa amin? Paano nangyari buhay ka? Samantalang ipinatapon kita noon kay Lucas. Iniligtas ako ng mayamang mag-asawa. Sa tulong nila, nalaman ko kung sinong tunay kong mga magulang. Nalaman ko rin kung anong kawalang hiya ang ginawa mo sa nanay ko. Kaya pinili kong pumasok bilang katulong sa mansyon na ito para paglaruan kayo ng peking ako, which is si Jessica. Hindi. Hayop ka. Hindi ka magtatagumpay. Hindi mo maaagaw kay Jessica ang kayamanan na para sa kanya. Hindi ako papayag. Ano magagawa mo kung mabubulo ka sa kulungan? Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala sa maldito mong anak. Hindi ako papayag. Papatayin kitang aswang ka. Sasabihin ko sa mga pulis lahat ang sinabi mo sa akin. Tingin mo may maniniwala sa'yo? Walang maniniwala sa isang sinungaling na katulad mo, Margarita. Wala. Mabubulo ka sa bilangguan hanggang sa mamatay ka. Hindi! Ayoko! Hindi ako papayag! Hindi! Umalingaw-ngaw ang boses ni Margarita sa salas ng mansyon. Sumunod naman si Lucas. Pagkatapos ng mobile car, pagkatapos dalhin sa presinto ang dalawa, kaagad na inayos ni Roberto ang kaso ni Margarita at Lucas. Nalaman din ni Roberto na si Lily Rose at Kala Lily ay iisa lang at nalaman niya rin na ito ang tunay niyang anak. Masayang masaya si Roberto sa wakas ay nalaman niyang buhay ang tunay nilang anak ng yumao niyang asawa na si Lucille. Masayang masaya ko anak at buhay ka. Patawarin mo ko dahil wala akong alam sa kasamaang ginawa ni Margarita at Lucas. Huwag ka mag-alala anak. Babawi ako sa iyo. Pero sa ngayon, kailangan kong ayusin ang lahat. Lalo na tungkol kay Jessica. Lalo na't isa siyang peke. Tutulungan ko po kayo sa bagay na yan. Masayang masaya po ako dahil sa wakas, nahanap ko na yung totoong mga magulang ko. Gustong gusto ko rin po kayo makasama at makilala ng lubos. Daddy, ako ang anak mo. Hindi ang babaeng yan. Bakit ba kayo naniniwala sa kanya? Kausapin mo na lang ang totoo mong mga magulang, Jessica. Sila na ang bahala sa'yo. Pero bilang kinilala mong ama, tutulungan pa rin kita hanggang sa makapagtapos ka ng pag-aaral mo. No! Wala akong amang kriminal. Hindi ko matatanggap na si Dr. Rodrigo bilang tunay kong ama. Ayoko sa kanya! Walang nagawa si Jessica nang mapatunayang hindi nga siya ang tunay na anak ni Roberto. At nang yumao nitong asawa, ipinagpalit lamang siya ni Margarita sa tunay na anak ni Roberto. Si Lily Rose naman, tuluyan ng gumaling na wala na ang pagiging aswang niya sa tulong ng mga umampun sa kanya. Masaya na siya kasama ang kanyang tunay na ama. Samantalang si Margarita at Lucas kasalukuyan pa rin nakakulong at wala ng posibilidad na makalaya pa. Hanggang dito na lang muli ang ating kwento. Kung bago ko pa lamang sa aming channel, huwag kaliligtaang mag-like, mag-share, pakiclick na rin ng notification bell
para updated kayo sa mga bagong video na aming ilalahad. Sa muli, ito po si Dark Shadow, ang inyong tagapagsalaysay. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aming mga channel.